Dapat pala today. Food trip muna bago mag-ganan. Hindi nagbabawal na technique. Kain tayo. After 2 years, mag-upload ulit kami. How do we? I don't know how there's narrow space. How will Titanic pass? Under. What's up? What's up? Balahaw. Oh, putang na, ayaw na matanggal oh. Tsaka baka, hindi, buksan mo muna yung pinto. Buksan mo muna yung pinto, hindi talaga matatanggal yan. Ilang ko lalo umipit. Dahil sa taas dapat. Sa taas yung angat. Ano may nakikita dyan? May Yan nga. Uy, ang lamig. So ito na nga. Ang lamig sa paa. After 2 years na hindi ako nag-upload. Huling upload ko year end. Ngayon year end ulit. Tagal-tagal yung last na upload mo eh. Pero hindi na solve. Picture muna. Dito ka, kaliwa ka. Yan. Tatlo! Apat! Tatlo lang gusto ko eh. Kasi yung isang ahon, hindi ko iniindi. Parang... Oceans and mountains. Parang wala ka sa Pilipinas pero nasa ano ka no? Philippines. Hindi na umabot dito yung mga tropa mo eh, no? Baler lang sila. Sabi nung ano, sa Balerto sila eh. Kami kasi kuuran! Oh, di pinabalik! Sarap! Grabe yung pinano sa atin naman. Kaligtasan, hindi mo mga bundok mo. Oh. Thank you! Welcome to Baler. Thank you daw! Okay. Welcome to Baler! Baler! Junel! Welcome to Ipapulaw! Siguro kaya niya magwalis habang nagmomotor. Ito may something? Linggalan Feels.
Tangina. Tangina. Mga buhok-buhok. Yun o. Yan yung nasa picture eh. Ang palo ng alo, no? Nice! Picture tayo dito, dito tayo. Woo! Ang sarap po pina. Pero dun pakita yung bato eh. Doon, yun o. Parang late eh. Sponsor ride. Dito kami ngayon sa Amper. Drone shot muna. Forever biker doodles. Find out ulit. Ano nasakto? Yun. Ayun na, off-road. Ito yung natira ng bagyo. Dali mo yan, gagawin ko tinapay. At ang ahon. Ano pala yun? Kapagana. Ignition pa ito. Diretso lang. Balik yan. Pumasok yan dito sa loob. Parang hapon na. Tatanghali na meron ka ng parang. Ay, maganda. Oh, lusong agad.
Una, Jo, una, Jo. Una. Bitin ka sa akin. Wanep! Ewan ko lang to ah. Iikutin natin yung bundok na yan. Pasiko pa. Pahinga muna ako. Agad na yung 50 mo ah. $32. Ah. Haba! Ang haba ng 14. Ah. Di pa tapos. Oh, lusog na daw. Woo! Oh, kita ko kayo baba.
Kikita doon, oh. Woo! Una. Una ka. Ang tarik pabalik. Marinduque Pills. Mga rock formation. Forever bold blue. Bas. Sa'yo galing yan ah. Dalawa lang naman yan eh, bus o hitchhike. Katamad videohan yung ahon eh. Yung lusong na lang para masaya. Yung ahon puro hinagpis eh. Ang tatarik. Eto. Woo! Wala nga lang harang yung mga gilid. Nakakatakot mag-overshoot.
naman yung kurba na yan? Ang ganda ng view. Tapos may mahinang umaahon. Ganda oh. Ang tarik. Ito yung second to the last na ahon. Paglusong nito ahon agad. So puro rolling hills na light rolling hills lang. Grabe. May iksing ahon dito pero tatarik. Si Christian. Dito yung kabilang kalsada. Ganda! Putik! Biglang dagat. Lusong again! Ang tatarik, putik! Diameter 302.
Okay, last 50 km. Woo! Abutan na ng dilim. Angas na ba? 4. Oh, wala na ulit ulan. Tulay na may tiles na asfalto. Yan, dagat to. Ah, puta, sidewalk pala. Ano pala to? Seaside. Sarado. Yung mga gandang ano, pasok ng view. Oo. Bayan. Mag-tent ka lang dyan eh. Diba? Yes. Kaya kung magbalik ako. Oh, pero bawal. Nandito ka lang sa shoulder. Baka ma-revoke. Uso pa naman ang revokes. Hindi, dito sa pwesto lang. Oo. So after oras na 9 hours and 30 minutes nakarating din kami sa Andox. Ano naman? Lamig! Meron. Bato tsaka buhangin. Dito lang yan. Iba yun eh.
Tapos tanong ko lang, may mga dumadaan ba dito mga truck? Truck meron po. Saan po ang biyahe niyo, sir? Balik na namin sumangkas eh. Napipat na. Get pa rin. Sakit sa puwet. Pero kahit pa paano, guminawa ko. Kanina umaga, kasi parang may sugat. Uy! No battery. Ano yun? Cyclo mo? Hindi mo chinarge? 5% ang puta. Tangina, hindi mo chinarge yan? Sorry, akala ko solar. Power bank. Hindi na. Ano na, 10 km lang. Oo, hanap. Hindi, diretso tayo baler eh. Siyempre, alam di man tayo titira dito. Hindi, babike natin. Hindi, ingat ka. Kita kita doon. Ay, dinudula tayo. Ariol. Lagi naman kung Chariol talaga eh. Ano talon? Ariol. Ay, naibalik ko tayo ng bawang no? Radyo mo. Jesus. Andito. Mamaya maiwan mo na naman yung radyo mo. Hindi ka pa nakakabalik ng kalatagan. Oh, saan na tayo ngayon? Ay, mga clips mo na magaganda lisan mo sa akin. Ah, Ano ba to? Si Christian. Ay, oo. yung baka. Ano to? Dito yan natin. Yung baka, ang ganda ng baka. Hindi ako nakapag-record dun. Ano ba? Yung hindi mabangga. Ah, ayun siya nung. Oo, meron nga. Tsaka yung mga nagkakwento ka na ano. Pauwi na kami. Pero malayo pa, parang dinggalan talaga. Ano yan? Parang dinggalan. What's up, friends? Iba pala yun. Samahan nyo kami. Akit kaming baler. Dilasag. Di masalang, ano? Dilasag. Habang lang sa tuwing ay kailang sa gitna ng pag-ibig ang sinasambit. Damang ngiti at hindi ang pait. Sarap ng lilim. Subalit sadyang biglang ng panahon na lahat nandito'y magbabago. Kahit pang lahat ay para sa'yo. Dahil may dating ang lahat. Chill na chill ka dun. Basta unahan pa tayo ng bus ng alauna. Dito na ba magwawakas ang istoryang simula? May ngiti at luha sa mata. Putyang ina, aahunin pala natin kahapon to, no? Inis ang mga landas hanggang dito na lamang ba? Oh, dito na lamang ba? Dahil may taning ang lahat.
bayan, ng kasiguran.